Yeah. Sa Punto Festival, nagsaba para sa mabot na dula. Bay. Pero don't treat this as your sweet victory. Kung naman ka pang warm up, o parehas na naas battle rap ang bukod. Mataway at raso. Nasulat din nga katahabahin agis pagtubo. Kami ng wet pa, buti mo mag-gets ba? Kasi mo narekta, kaya gamitan ng Kalawang saraw katahagtama ni mong utong. Silbi ang kalabaw, mahina kung kumayo na pala. Pag ako nakapulgir, di ni madotlan sa imong Doks na kita, radyo duha. Nagsapo na ta. luwa sa atubangan na ay venom ni mga way pamatas at kaburuhan. Anyo! Mga linya na akong makabasa, ikaw kami sa paupo ko. Ako na kitang papakaupo, ako rin nasudan na ka, na maulaw sa nibig ko. Unsa ang ganap, heads up, magpapiling solido sa hepa. Iya-iyaw, diskarte, ilibangan natin, dapat siya sabi. Kay tumudo, kukulangin, huwag ipilit kapulin. I-barrel? Ano yun? Hindi naman mag-iampo padulong, di na angay mabuo. Mabaigan sa banita na na amang nagati-hati pagkadaglan sa lugar. Sakit ko na yung getik, pero pangit, kinahinayon na nakagpatay. May mga pag naitista, magpadik-magic sa dalan, na magdala-dala o baksan. Minawa ninyo ng iahang, inahang inistoryahan, di ba makainom og sinakbars kung inyo ng malunggan. Yo! This is Nonex, inyong host for tonight. Muna itong Tirapunto Festival, masaba para sa tanan! Wala nga itong first battle, instead of nga ilang makontra is si Spacer o si Useless, pero wala siya karon pero ato silang ipakuan. Pali mabutan nga promo. Ang isa ato is kuan siya atong tryout. Si kuan is karaan si Christian. Yo, ay tapos sugod is pasalamatan to atong mga sponsor. Sponsor nga mo ginighato sa to gasolina para mapadayon ta ni nga kuan nga tula kanina local brand PH Cinemax sa Lumad, Initial Valencia Enterprises, Hope Trades and amo ni siya itong nagkatagog foods na to diya no, para nahatay kusog sa atong batay log atong pasalamatan ni D-Dike nga bar and restaurant mo ni atong hatag sa to diri kuan na kini panahon para makabatin ta karon diri yo first time ko sorry yo sound to gikan basta malay-balay masaba para kay Christian. Yo, what's up? Christian Diay, pero itawag lang Mitsuya. Shout out ko sa Kwan, Beat Crime Hood, TV Stressy, Malay-Balay, sa mga tropa nga nadre sa Diday karon. Shout out sa inyong tanan. Punta mag-enjoy man nga dula, balag promo lang. Yo, shout out sa yung mga tropa tanan, sa yung hood. Isa Japanese sa mga medyo duwi-duwi na dyan sa Tirapunto. Sa kuwala, gigan pa sa pangantukan, magsaba para kay Archer. Yo, Archer Day, pangantukan sa akong kauban o sa ubang tropa pa diya nga mga taga-pangantukan o sa kanang grupo nga nay hip-hop nga kalihukan, padayon lang. Yeah. Tapos kayo. Wala ko na bro. Close up mo bro. Ilang sabutan na mauna si Archer. Respect the MCs. Ato ni paminahon, react accordingly. Huwag na yung pinaka-importante sa rap battle. Round 1 para kay Archer. Yeah. Tirapunto gang! Yo! Una battle na ako ning sa bukid. Una na ako ning nga duwa, bay. Pero don't treat this as your sweet victory. Imo ni pinakapait. Huna-hunaang nasa padol, ang pinakaunang bunal, ang pinakasakit. Pero de, kabalo ko, una-hunaan eh. Una-hunaan eh. Ano, magsulat, maigi, kinsara mo po niya. Imong ego ga exit, imong naong mas baga pa sa lapalapan ni Ferdinand de la Merced. Pero, sa lahing pa ito, naibalaan ako, palahubog kay ka. Palahubog kay ni, palahubog kay ka.
Pero ako, mas alcoholic, dili bastang dala. Unang tungtong sa entablado, sa kadagagala. I'll make sure sa unang batin, sa unang round, kimubarag na ka. Pero lahi man kainom. Tikasan man kainom. Tikasan man kainom. Labi na ganer, kay Igora idampi. Ang baso sa ngabil, humanyabo. Ug ako imong kainom puta baba ka na sa baso daghan na kay kilo mo nang ay kumpiyansa bisan pag akong pagtagda sa imo kay ina igo. Kay ako nagiging mismo ang muganer diha sa imo aw. Sure nang igo pero kasi kay mo ingon ironic. Kay mo araw ironic kay Archer na ganer pa. Well, magdasal ka na ba men? Mapa-archer o gunner pagdating sa prey, hunter pa rin o hunter. Mga ngaso na ay bangkaw, pwede gyapon, pasaylo, dili taphaw. Meaning, pwede si kapat yun. O pagbigyan ay might, ikaw na bahalag sabot. Kasi mukpag sabot, o maingon ko, I'm gonna spare you tonight. O, spare, bangkaw, pagbigyan. Yeah. Nada ba mga old school nga material pero advanced ang setup of terminology. Mura ni supercomputer with renaissance technology o pwede gyapon advanced na material. Kas time travel pabalik na naka-ideology. Mura ni AI nga naapil sa Greek mythology o AI nga apil sa Greek mythology. Related pa ba ni? Well, I'll explain. O mangutana ka sa AI, iingon niya dayon. Wa nay daghan pang sulti. Pwede ka moingog, write me a 4-bar setup kanang daghan kayo multi-gets. Wala? Oh. Karon ninyo madunggan. Ang reality nga sad pareha sa imo mga writer nga bugo AI are now treated like gods. Like. Ano talaga ay special. Ano ang game? Hello, bugyo ko! Lagi, ang konon. Ang kaso lang, nalayaan na mo, alcohol yung ginainom, samantalang ako gasolina na akong ginatungga. Spear, pagbigyan, nakuhaan yung punto gina-explain, tunog mutos. Round 1 game! Archer, kamusta? Spacer! Pero game, Archer, kamusta? Matagal na rin nung huling meron akong nakaharap. Kaso tilat sinasad ng tadhana matupad kanilang pangarap. Kaso sa dinami-dami ng sanga na pili mo pinakamaangas. Kaya patay to sa aking balat malalaman ng aking alam. At kung naghahangad ka ng pag-asa, wala kang matatamo. Dahil kahit sa simpleng mga letra disgrasya, aabutin mo. Huwag kang feeling malakas, pang feeling ka lang gago. Kalat ka lang sa ligat, walang pakitang bago. Lagi niyang bukang bibegi, puro kwentong barbero. Nakapasok lang sa ibang liga eh, akala mo na kung sino. Dahil kaya niya raw maging malakas dun sa Rona sa Oro. Ang kaso, huwag mo nga, di mo kami magugoyo. Kaso, di mo kami magugoyo. Yawas, may siraman to, visit. Huwag mo nga kaming binobobo. Nagpapasikat lang tong negrito para makuha ang pansin nyo. Kaya huwag mo nga kaming binobobo. Dahil kung tunay kang malakas, Spacer, patunayan mo yan dito. Tangin na, Spacer. Awa, yung Spacer, wala, kita natin. Go, Christian, step. Yawas, Spacer, asa naman ka? Dili manunta siya, ikaw manunta, yawa ka nawa. Way klaro na yung bati na karong gabi na. Dapat sa imo, ipatumba na lang doy. Kung dili ka magtunga diri, ayaw pagpatuga-tuga nga magpalista ka. Iba na siya, oy. Yawa. Reset. Pero kung dili ka mo palag sa akong letra sa letra, sumpagay na lang tang dua. Time! Ito bro, Archer. Yo! Patunga mo bro. Patunga mo bro. Bro, patunga mo dito napit. Yo! Sige na, bakot-bot, Spacer, iwan daw nito nga. Well, waka kabantay sa space, nga dako kay gam sa atong duha. Based on the terms, Brad. Lahi naging kaayo, tunog motos daw po, well. At least tunog motos, isa imo. Tunog unsa. Wara. Round 2 game? Yeah. Round 2 na. Ikaduhang tuyok. Medyo nanginit na ang dunggan. Dili ako, kundi imo sa kainit sa mga nadunggan. Pero antos-antos, wani kahungnan. Layo pa ang padunggan. You're gonna feel like you're in abyss. Kay lahumpas impyerno ang kahugnan. Inanak ka, kadautan, greedy. Pagka iya-iyahon, imo basic, maunang dili floating line og moingon kog imong fashion, pagka egocentric. Maunang wa kay barkada.
Sa inuman, kusog kay mamulutan. Sa chipi ang sakim. Ang mga utang, igabayaran, maunang gabiyaan. Kagridi ang lagim. Then iyang support mechanism, kay self-supporting. Mo nang hapit na mapraning. Wala naman kay left and right friend, baong na self-centered ang dating. Oh, egocentric, self-supporting, self-centered. Wala pa ba'y nag-spark? Kaya sa kaugalingon ra ang reactor, murakag si Tony Stark o Tony Stark. Tony Stark, AI, technology, evolution. Mo nang kulang sa imo, maong kadadula sure bitin. Natas 2026 oy, tas imo mga lines pag 2010, panahon ni Gloria. Well, grabe ang corruption of sa corrupt ikaw related kay imong utok pwede ma-compare sa isa ka software nga virus infected, total pareho naman sila corrupted. Oh. Evolution. Charles Darwin. Oh, evolution, Charles Darwin. Ang thinking o ang writing, mag-improve unta oroy kaysa pag-evolve sa kadaghanan puta, nagpabilin kang unggoy. Oh. Yo, nagpabilin kang unggoy. O karon, kadungog na ka sa akong mga lines nga deep and so compared sa imo nga cornichong. Abi ninyo na ra sa Manila ang train of thought puta na sa bukid nun. O ba signay mo ingon. Trying to be GL Capital. Oh, na ay kalahian. Kung si GL napildi aya ni champion ako champion ko dire nga walay kapildihan. Round to game. Wala ba yan? Wala ba ni? Yung bawi. Round to game. Round 2 na. Tingnan na lang bali-bali yun. So hapit na ang exciting part. But first of all, pakicheck ko para doktor kung stable pa ang iyang heart. Kay basig kalitran ning maratol at akiyon unyag patol tunga-tunga sa mo batol kay kung akong kamot mangatol para di na ta mahasol yung gabos kasing-kasing para dili na mag-struggle pero bread na ipakong gamit, kadaig umuungol, pero ayaw og kabalaka, wa kay mabating nga pamating, pamugnos imong lawas, init dugo mo awas sa pagmugda og dahas, magita ninyo ning samaran bisag ultimong habol na gigamit na akong armas. Kay sa agra man ang animal diri sa gubats kanibal maong abdan critical diri lugar nga mythical makatilaog di lang puro physical bagkos emotional I'm not venom but deadly pag-usapang lyrical kayang mumital words not demanding pero pagbasihan praktika dapat pasa sa praktikal o dala na ako arsenal panggerang literal kay kung wa kay dala nga saktong kargada ka kurso diri sa dula di ka survive kay ang rules diri survival. Yo! Ana, sa agra daw ko ani nga gubat. Sa agra daw ko ani nga gubat. Well, ato nang anhaon. Saad ko sa gubat, kitalag sa makita. Inana, ginasa maayo, talag saon. Well, round 3 game? Round 3. Spell mo na yung victory. Well, imong sweet treat, kay kutubugbog, nagyod og suman. Nagitay mga sayop nga linya, maong pagka-set up, sok-sok, yakap-kapan. Sayop nga linya na ko sa round 1, pinakaunang bunal, ang pinakasakit. Well, dito ako naglangan, masakit na yung ikatulong bunal, kay puta, bunog na mandaan. Yeah, pero lahi pa yato. Yang goal last year, kay mag-improve daw o mag-step up. Yun ang kanyang hinangawa. Well, aminin mong na-failed ka. Don't pretend na may bago kang likha. Paano mo nasabing ikaw ay nag-improve kung wala kang bagong ginagawa? At paano mo nasabing ikaw ay nag-step up kung nagihapon ka diha? Pero aside sa mag-improve o mag-step up, yung goal kay maghari. There is a battle rap scene. Well, isang phone na gustong maging king, nilabag mo yung board game. Ngayon, let's play. Kasalanan mo sa round tong greed at gluttony. You'll regret it someday. Kasalanan mo mong greed at gluttony, resulting to famine. Kaya yung pagiging king, medyo cliche. Sa dami mo ng sin, dito sa sin, di ka magiging sensei. Pero compared sa ako, humble ra. Bago pa sa dula, naanadayo, hater. Well, tryouts pa man, dahil akong pangan, napasaubo sa poster, di ko ana nga mabader. I can still feel high, now or soon. Di na kinahanglan pag-total. Gamito ni mong lawas na patay, a stepping stone para musaka ko sa poster. Kuman, imong lawas, ilubong na. Sa underground, useless. Asa na si useless? Kuman, imong lawas, ilubong sa underground. Ay di naman na kinahanglan. Nawala ng pagkahambol ni ang pagkahambugiro kay nasagulan. Si Boss P, banga nga miner.
Mo nang naay na ulawan kasi tira punto, it takes 1 year para makita tinuod mo bulawan. Nya karon nakakita na ka boss. Pwede ko nimo i-appeal sa turna para dagan ko babadi bag. Ipangsulod ayog sa ako murag duha ka maestro o matik sakto sak. Ipa-appeal din yung champion nato na yung tanawon og kaya bang ba. Awa. Round 3, game. It takes 1 year daw para makita pagkabulawan. Ang kaso lang, 1 year ko dire pero diamante mo nakita sa tubangan. Daw eh. Ulit lang konti eh. So yan lang. Round 3 game? Equal prepared. Wala nga nga dula. I-reserve para deserving sa mo abot nga torna. Kaya di ito siya big deal. Di bot ka big threat. Igo raman ka pang warm up. O parehas ang naas battle rap. Kaso ikaw ang lower tier, ako ang naas higher up. Mong bisag kung saan ni mong change gear o gear up. Di na ka mabag-uwak. Itsura ni mong career. Angay ra ka nga runner cup. Samantalang ako, wa pa man ko nag-dominate sa game, pero di lang ko basta runner up. Di lang ko basta runner up. Mong lugi ko ang plastada. Pero ang sulat na o, giplastar na. How ironic na lang gani, boss. Para makadaog ko diri sa liga, kailangan pa na ako tong piliyaw nang napakita na akong nauna. Archer versus Christian, oh nakita ang halimaw na saksihan. Kung inyong nabantayan, ay pagwa mo'y mabantayan, pero patkin ko ni SeaWorld, datong SeaWorld, nana po'y malikturan. Round 3 game? Medyo mind-blowing tong sa mga sing masaksihan. Pwedeng C, dagat, pwedeng C, makita, pwede pong serial killer karon imong kaatbang sa simenteryo imong abtan paghuman ani nga dula. Pwede pong C, sa sing-sing, because I've been married to the game, I'm not just playing my role, but I also building my name. Busa, ay, awa, explain na eh. But I'm also building my name. Pero speaking of C, di ba dagat na paingnan? Busa, CEO Archer tong karakos kay ilaluman. Kung dihara kas mabaw sa kabura ta kalungsan. Kung balak ni mong musalong birahon sa ilaluman. Kamot ti panghigtan. Di na ka makalingkawas gusto sa hangin ka mahugdan. Hinay kang maugtan mong tutuoy mong dalungan. Di na ko nila mapunggan ulahi imong malungan yung murangay sa niban. Busa sa akong mga kamot, mapamabaw man ulahong na kay makitang kaligtasan. Oh, tama yo, ato palakpakan ang katong nga battle. Yo, wala sulit yan ba eh. Pero mo battle ito siya, itong pasalamatan na tanan. Dawag to tanan na to. Dawag to tanan na to. Daw ka tanan na to. Wala, hindi pildi ato. Sponsor, pasalamat eh. So, atong pasalamatan na usab ang atong sponsor ang local Kalinaw brand. Kalinaw local brand, sinamak sa Bukid, Isyalab, Valencia Enterprises, Hope Trades, ang lahat sa itong foods, o ang diri sa Ditay. O sa daw nga Paradox, mga itong photographer, karon nga gampiyo na, itong videographer, pero sa daw dito Paradox yan ang atag kusog din sa ito. Here!